Sa akin naman pong Facebook account, FB account, hanapin nyo Patnubay sa Kalusugan. Ugalin nyo pong i-like, tapos i-share. Ganun din po sa akin YouTube channel. Ang pangalan ko po sa YouTube channel ay Rose Alfonso. I-click nyo yung subscribe para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. Para mapanood nyo lahat yung aking lecture. Ako si Ma'am Rose, isang health educator, member ng KDT, at isa na ng abroad. Ang isa pong health educator, ako ay nagtapos po ng Bachelor's of Education degree at nag-aral ng Public Health at Natural Medicine sa San Diego, California kay Dr. Bernard Jensen. Siya po ang aking pinaka-mentor. Pero ang mga informasyon na sinishare ko sa inyo, ito for educational purposes, hindi kahalili yung medical advice ng yung mga doktor. Kaya tandaan nyo po, anumang sakit meron kayo, ugaliin po ninyong magpakonsulta sa inyong mga doktor. Meron po tayong isang listener, nag-message sa akin sa Facebook, si Joanne Ricarte. Sabi niya, "Good day po, Doc. Ask ko lang po, naninikip ang dibdib ko. Minsan naubo po ako kapag ganyan ang nararamdaman ko. Pagkatapos dighay pa daw siya ng dighay." No? So si Joanne, ang kanyang problema, naninikip ang kanyang dibdib, may kasamang pag-ubo, at pagkatapos dighay pa siya ng dighay. Ano po bang connection nito, yung paninikip ng dibdib niya pagkatapos naubo siya, no? Okay, kung kayo po ay merong acid reflux, it leads to coughing. Kasi ang tanong mo, naninikip ang dibdib mo, minsan naubo ka pa, may kasamang dighay, no? Ang chronic cough, ito'y nagiging worse dahil sa acid reflux, no? Ito po kasi kapag meron tayong reflective action, nag-a-arise mula sa stomach acid papunta dun sa food pipe. Meron ding second mechanism na yung reflux na to ay yung food pipe na to nagkukos ng tiny droplets ng stomach acid papunta sa voice box or sa throat. Kaya itong reflux na to, tinatawag nating laryngeal pharyngeal reflux. Ito'y nagkakaroon ka ng development ng cough. Protective mechanism yan, panlaban sa reflux. Yung acid sa tiyan mo, umaakyat dyan, papunta dito sa throat mo. Kaya yung mechanism mo, pag nairita yan, uubo ka. Kaya pag yung stomach acid na yun, nagkaroon ng contact sa vocal cord at saka throat mo, pwedeng mag-cause ng pamamagayan, nagkakaroon ka ng coughing, hoarseness, at saka laging kiniklear mo yung throat mo, ganon, feeling na something na merong nakastuck sa throat mo. Pag nafe-feel mo parang merong nakastuck sa throat mo, at saka pinipilit mong kiniklear mo yung throat mo, yung ganon, yung po'y acid reflux, no? Itong paninikip ng dibdib mo, may kasamang ubo at dighay ka ng dighay. Dumarating ito kapag ikaw ay yung humiga, no? Pag humiga ka, yung gravity na to, aakyat ngayon yung acid dito sa throat mo. Kaya mangyayari nito, magta-travel yung acid mula sa tiyan, magta-travel yan papunta sa esophagus, mananatili sa esophagus ng matagal, magkukos ito ng pag-ubo. Kaya dapat mong gawin, pag nakahiga ka, elevate mo yung upper body mo. Yung bed mo, pwede mong patungan ng 6 inches, ganon. Itaas mo siya, elevate mo yung paa ng bed mo. Maglagay ka ng blocks under ng paa ng bed mo, do sa bandang ulunan. Do sa pinaka-edge nung kama, maglagay ka ng blocks under the bed feet, para sa ganon yung upper body mo nakatayo, no? Itong tricks na to para yung acid dun sa stomach mo hindi umakyat sa esophagus, para yung ma-restore yung gravity dun sa baba. Be sure na itaas mo yung upper body mo, not just your head, hindi lang yung ulo mo, yung up mula sa bewang pataas, no? Nakaangat na ganon, para yung gravity papunta dun sa baba yung acid. Kasi pagka po yung nanatili yung acid dito sa esophagus mo,
ubo ka ng ubo. Kaya yan ang magandang solusyon sa problema mo na ikaw ay naninikip ang dibdib, naubo ka pa, tapos nagkakaroon ka pa ng digay dahil nga ito sa acid reflux, no? Ang diet mo, meron mga pagkain nagpapa-aggravate ng iyong GERD, kaya kailangan iwasan mo yung fatty food or fried food, iwasan mo yung mamantikain, gatas, yung mga cream food, mga tsokolate, iwasan mo yan. Kumain ka lang ng konti-konting pagkain throughout the day instead ng napakarami, kahit na madalas every 3 hours kumakain ka, pero pa konti-konti. Yan dapat mong gawin. Kaya po ngayon, pagka overweight ka din, nagfe-flare up ang iyong acid reflux, no? Pagka mataba ka, napapalala ang iyong yung acid reflux, kaya nag-cause ng panidikip ng dibdib, nauubo at dighay. Kaya kailangan yung extra weight na yan nagbibigay pressure sa tiyan mo at nagkakaroon ng irritate symptoms. Iwasan mo rin yung mga pagsak ng mga hard candy, nag-i-increase yung pag-swallowed mo ng hangin, nagpapagribate ng condition. Magsuot ka ng maluluwag na damit kasi pag masikip ang pantalon, masikip ang underwear mo, masikip ang palda mo, ay na-flare up itong acid reflux mo. Kasi nga po, tsaka huwag kang manigarilyo. Kasi ang paninigarilyo, nare-relax yung lower esophageal sphincter. Ito po yung naglilik yung acid dito sa tiyan mo papunta sa esophagus, nagkokos ng coughing, no? Kaya itong GERD na ito yung acid reflux na yung liquid content ng stomach mo nagba-back up or nagre-reflux sa itong esophagus. Ang ibig sabihin ng acid reflux, bumaakyat yung acid mula sa tiyan papunta sa iyong esophagus. Kaya marami pong paraan para marilig ang cough dahil sa acid reflux without medication. Kailangan daw po, ang sabi ay be sure na una, elevate mo yung ulo, upper body mo, na just your head, at kailangan po nito palagi kang umiinom ng tubig. Kasi po yung warm water, pagising mo sa umaga, inom ka kagad ng 3 basong tubig na maligamgam. Throughout the day, 1 hour bago ka kumain, 3 times a day, at 2 hours after ka kumain, uminom ka ng maligamgam na tubig. Kasi po yung acid mula sa tiyan, pwede niyang sugatan ang iyong tiyan. Magkakaroon ka ng peptic ulcer, pwede niyang i-damage yung lining ng esophagus mo, nagkakaroon ka ng discomfort sa tiyan, chest at throat, no? Kaya ito po kasing pag-back up, pag-akyat ng acid mula sa tiyan papunta sa lalamunan mo, ang resulta nito ay dry cough, no? Dahil to sa acid reflux. Kahit na wala kayong medication, gagaling kayo, basta inom lang kayo ng tubig, huwag kang magpapakabusog, iwasan mo yung mga pag-inom ng alak, paninigarilyo, at saka iwasan mo yung fried food, huwag kang masyadong magpapakabusog. Kung mataba ka, mag-lose ka ng weight. Alam niyo po yung breathing difficulties, ito po yung isang makikita mo na simptoma ng acid reflux, lalo na po sa chronic form ng condition. Itong GERD na ito, meron kasamang breathing difficulties, yung tinatawag nating bronchospasm. Ang hirap nito ay dahil po nagkakaroon ka ng respiratory complication, shortness of breath. Nag-occur pagka po yung stomach acid mo ay nag-enter sa baga mo. Particularly habang ikay natutulog, pwedeng mamaga yung daanan ng hininga mo. It leads to asthma reaction. Pwede rin magkaroon ng pneumonia. Yung airway, maaring madamage yung daanan ng hininga mo, apektado yung paghinga mo, kaya nagkakaroon ka ng coughing or wheezing. Sabi po ng mga research na meron talagang relation between asthma and GERD. Makalink yan kasi nga po yung acid na yan, pwedeng magkaroon ng injury sa throat lining, airway, and lungs. Pwede ka magkaroon ng asthma attack dahil po dito sa acid reflux na yan. Kasi meron natitrigger yung nerve reflexes, nagkukos sa airway mo para mag-constrict
para ang acid po ay mag-out, kaya nagkukos ng shortness of breath, kaya minsan dighay ka ng dighay. Nagiging worse ang asthma mo dahil sa GERD mo. Kaya kailangan po nito, kaya yung pagdidighay mo, yung pagbe-burp mo, ay dahil dun sa acid nasa tiyan mo. Kaya kung may GERD ka, iwasan mo i-modify mo yung diet mo, kumain ka ng konti, padalas, iwasan mong kumain sa gabi. Mas maganda po bago mag-nightfall or alas 6 ang huling kain mo. Mag-lose ka ng weight, iwasan mo yung mga tomato sauce, nakakairita sa GERD. Iwasan mo lahat ng mga mayroong mga bawang spaghetti sauce, ganun, iwasan mo yan. Mag-quit ka manigarilyo, at saka iwasan mo ang too much yung maraming pillow, iwasan mo yan. Ito'y nagkakaroon ka ng awkward position. Nagiging worse ang GERD mo pag marami kang una na ginagamit. Iwasan mo yung tight belt at saka yung mga clothing na tight, nagbibigay pressure sa tiyan mo, no? At saka ang gawin mo lang, lagi mag-exercise ka sa umaga, walking exercise ka, para magkaroon ng maganda yung acid ay bumaba kasama ng pag-inom ng tubig, no? Pagkatapos sumasakit ang sikmura mo, magpahid ka ng Sansera oil. Yung Sansera oil natin, ito lang na pinagsama-samang katas ng halamang gamot. Yan, ito po ay may Acapulco, pansit-pansitan, luyan dilaw, turmeric, ginger, bayabas, oregano, malunggay, gota cola. Ipahid mo yan sa sikmura mo. Kaya nga po, mag-inom kayo ng salabat, yung luya, yung ginger, 'di ba, maanghang yan. Ito'y maganda sa may acid reflux, no? Para maiwasan yung dighay ka ng dighay, at saka mag-inom ka lagi ng maligamgam na tubig. Iwasan mo lang mag-inom ng soft drinks, at huwag kang iinom sa may gagamit ng straw, no? Kaya kailangan po nito yung eating habits mo, yung lifestyle mo, ito'y baguhin mo. Kaya kailangan po iwasan mo yung sumobra kang busog, iwasan mo yan. Lahat ng carbonated drinks, iwasan mo. Iwasan mo yan. Kaya pagka kayo ay meron pinupulot na isang bagad, huwag kang yuyuko, babaligtad yan. Kaya kailangan po iwasan ninyo yung pagbubuhat ng mabigat. Kaya kung kayo po ay merong ganitong nagdidighay-dighay ka, ito ay kailangan po ay lagi kayong iutot mo, kasi pagka hindi mo naiutot, lalong lumalala yung pagbe-burp mo. Ako po, meron din akong GERD. Ang ginagamit ko ay yung bawang. Sa akin effective sa akin yung garlic I-try nyo po ito, no? Maganda sa ubo, sa heart mo, tsaka para iwasan mo na yung pagdighay, iutot mo na lang, kasi pag hindi mo naiutot, magbe-burp ka talaga. Dalawa kasi labasan ng hangin sa puwet at saka dito sa bibig. So para ma-lesser ang burping mo, iutot mo. Kaya pagka yung hangin sa tiyan, hindi mo ito nailabas, nagkakaroon ng pressure sa muscular bulb between the stomach and the esophagus. Kaya nagkakaroon po ito ng huge factor sa pagdidighay mo, no? At saka nagkakaroon ng impact ito sa pressure sa heart mo. Kaya kailangan umutot ka, ilabas mo yan. Alam mo kung anong mabisang para umutot ka? Yung activated charcoal at saka yung garlic. Yung ako ito sa umaga, 2 hours bago ka magalmusal, mag-inom ka ng 3 activated charcoal. Ito'y natural remedy, home treatment sa digestive problem, sa food poisoning, diarrhea at kabag, at saka dighay ka ng dighay. Ako naman po, ang ginagawa ko rin yung garlic, minsan bago ako kumain o kaya after akong kumain. Isang butil ng bawang na malaki, didikdikin ko ng pinong-pino, nilalagay ko sa linalagyan ko ng isang kutsara ng honey, isang kalamansi, pinipiga. Tapos inumin mo to, maaring before kumain ka o after kumain ka, para dumighay ka. Ay umutot ka, hindi ka didigay, uutot ka, lalabas mo yan. O kaya gawin mo pagka
para ka inuubo, nanikay pandibdigay, nagdighay, maglagay ka ng mainit na tuwalya sa iyong sikmura. Magpakulo ka ng tubig, kumuha ka ng bath towel, yung makapal na bath towel, i-fold mo into half, irolyo mo, doon sa kumukulong tubig sa kaldero, ilublob mo yan, hawakan mo yung magkabilang dulo, pipigain mo siya, ibalot mo yan to yung tuwalya, tapos para di ka mapaso, ilagay mo dyan sa may sikmura mo, mawawala po yan.